Selfie test. 3, 2, 1. Pose. In fairness, medyo payat ako tingnan dito. Yay! Hi guys! Yeah, so now I'm going to unbox. Charan! Ito po yung nabili ko sa Yamada Electric shop kanina na meron kasi akong 5,000 points na naipon na hindi ko alam. So ito, ginamit ko yung points ko. So parang nalibre na lang siya. Yay! Pasensya na po kayo at ang babaw lang ng kaligayahan ko. Kung hindi ako nag-YouTube, hindi ako mag-iisip bumili niyan. Kaya excited ang Mamsy nyo. Ito lang yung ginagamit ko. Magkano to? 300 yen. Binili ko siya sa 300 yen shop. So, and then, pag ginagamit ko to, nahuhulog yung cellphone. Kasi natanggal yung ano niya, oh. Ayan, natanggal yung nakadikit dito na ano para hindi mag-slip yung ano. So, nag-retire na talaga siya. So, buti na lang nakabili ako nito. Yay, na libre dahil sa points ko. Diba? At least meron na ako nito. So, now, I'm going to unbox this. Ayan. So, i-unbox natin. Ano palang brand nito? Coleman. Selfie Stand. Oh. May inspired na ako mag-selfie nito. Ayan siya. Ayan. Yung instructions. So, pwede mo siya ilagay sa ano? Sa bag lang. Diba? So, paano paggamit nito? Wait lang. I need my glasses. Ano pala siya? Ito. Ito, minis. Ganyan lang pala siya ang stand. Matutumba. Ano ba? Ganun. Let's see. Ganyan. Okay. Ganyan na pala siya. Okay. Kadugay. Uy!
Okay. Ayan na pala. Naubusan ako ng battery. Ganyan na siya. Diba? Pwede na. So, tapos, meron siyang where's the remote control? Wala man remote. Bakit walang remote? Saan yun? Bakit walang remote? Where's the remote? Saan yung remote? Ito pala. Sus Maria. Kaliit. Ito pala yung remote. Hinahanap ko. Dito pala siya Dito pala siya naka-attach. Okay. Liit pala niya. Liit ng remote. Ngayon lang kasi ako nakabili ng ganito, guys. Kaya, hindi ko alam. Wala sa kabihasnan. Pag ano nito. May battery. Pag ano nito. Ayan. May battery pala siya. Okay. So, this is ready to use. I think. Okay na. Ayan. Huwag kang mawawala, ha. Dito lang pala siya nakaano. See? Di ba ang ganda pala? Ngayon ko lang na kung hindi ako nag-YouTube, hindi ako bibili nito. Kaloka. Ayan, guys. So, ito na yun. And then, isi-set up yata to isi-set up ba to sa cellphone? Isi-set up yata parang merong So, i-set up ko siya muna. Ayan. Smartphone. Ito yun. Kailangan kasi siya dito. Okay, guys. Ayan na, yay. Meron akong selfie camera stand. Na nalibre ko.